Good morning everyone! I hope you're all having a good day. In today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-repat at propagate ng variegated arrowroot calathea. Let's start! So, ito ho yung isa sa mga variegated na arrowroot calathea na nakatanim sa recycled na balde ng lumang pintura ng Boysen. Pero ang irerepat at ipopropagate ko po for today ay itong nasa polybag. Butas na ho kasi yung ilalim. Yeah. Ito ho yung isa sa mga disadvantages ng paggamit ng polybag. Pero pagdating naman sa presyo, syempre mas mababa yung presyo per piece ng polybag kumpara sa presyo ng paso. Kaya okay din naman na mag-recycle na lang para makatipid. So dito ko ho ilalagay yung variegated na calathea. Dito ko ho irerepat. May nakahanda na ho akong coco chops. Ayan. Tinadtad lang ho ito na bunot. Nakakatulong ho ito pag-retain ng moisture. Malaking tulong ho ito kapag marami ng halaman, tapos syempre mahirap naman na diligin sila lagi araw-araw or twice a week. So, malaking tulong. Ilalagay lang ho itong coco chops. Usually, nilalagay ko lang ho ito sa ilalim. Sobrang. Ayan. So, at least 1/3 ho nung paso yung sa ilalim. Coco chops po yung laman. Malaking tulong rin ho ito kapag kulang-kulang na sa lupa. Ito na yung nagsisilbing growing medium. Sa pagrepat naman ho ay napakadali lang. So, ito ho yung dating variegated na arrowroot calathea. So, ayan. Since butas na ho yung ilalim ng polybag, syempre, kailangan na siyang ilipat sa mas malaking lalagyan. Pwede rin naman hong direkta sa lupa. Kaso, may alagang kasing kambing yung nakababata kong kapatid, kaya madalas ko ay nakakain yung mga nailipat kong ganito. Tinatanggal ko lang ho yung lumang plastic kasi sumabit na dun sa dahon. Ito na lang ho yung natira sa polybag. Tumagal din naman ho ito. Binili ko ho ito nung start nung pandemic. At nagamit ko rin kaagad. So, tumagal din ho siya ng 2 hanggang 3 taon. Ayan, ito. Ano?
Sa pagrepat naman, pakalagay ho nung kalateya. Ayan, so dadagdagan na lang ho ng soil mix. Ito ho ay pinagsama-samang rice hull, pupuk ng kambing at lupa. Bigay lang ho ito ng tiyahin ko. Nagsimula lang ho ako sa 2 puno hanggang sa lumago na sila kalaunan. Ayan, ganito lang ho kadali magrepat ng variegated arrowroot calathea. Tatanggalin ko na lang ho yung mga luma or damaged na dahon. Ayan. Usually po kapag ganito naman yung itsura nung damage nung dahon dahil po ito sa snail. Pwede nyo rin hong irepat ang inyong variegated calathea sa gantong lumang lalagyan ng pintura ng boysen. Ito naman ho yung lumang lalagyan ng mineral water.
Ayan. Na-recycle din lang ho ito. Ayan. So, pwede nyo siyang itanim sa kahit anong lalagyan. Mabubuhay naman yan basta maganda ang lupa at yung growing conditions ng halaman. Ito ho yung isa sa mga ipopropagate at irerepat kong variegated na arrowroot calathea. Ito ho ang itsura niya. So, ito ho yung isa sa mga disadvantages kapag gumagamit ng polybag. Kapag kalaunan, syempre, nabubutas yung ilalim. Yan. Kaya kung may budget ho kayo, mas mainam na direkta na sa paso. Pero kung pangbenta, syempre, mas mababa ang cost per piece ng gantong polybag kumpara sa paso. At ayun naman ho, nasa likod yung isa pa sa mga sample. At dito ho siya nakatanim. Ito ho yung bulb. Kapag nagpo-propagate, ito yung importante. Yung laman. Kung gusto nyong mas marami ang ganito nyong calathea, hiwa-hiwain nyo lang itong bulb. O kaya pag hiwa-hiwalayin, katulad nito, ayan, pwede na siya maging isang halaman. Tutubo na lang yung dahon mula dito sa bulb. Kung sa pag-propagate naman ho, ang kakailanganin lang ay yung gantong bulb. Oops. Ayan. Pwede nyo itong hatiin kung gusto nyo mabilis dumami, o pwede nyo ihiwalay ito. Depende sa inyong preference. Ito naman yung isa. Same process lang, itatanim din naman. At ito naman yung mga sample na tumubo galing dito. Pag gantong may ugat na, mabubuhay na siya. Ito ho yung balde ng boysen. Ayan. Nilagyan lang ho ng butas, ininit lang yung pako. D4 ho ata o D5 na pako. Ayan. So, again, lalagyan ng kuku chops. And then, lagyan nitong growing medium. Pinaghalo-halo ho itong rice hull, goat poop, at lupa. Yan. Para buhaghag yung growing medium at madaling umugat yung mga bulb. Yan. Ilalagay ko din lang ho yung dating calathea na nakuha ko kanina. Kapag ganito naman ho mga bulb, pwedeng isama nyo na lang dyan. Tulad nito. Tutubo ho yan ng mga panibago pang dahon. Ito naman ho, masyado na kasing mahaba para dito sa bagong paso, kaya itatanim ko na lang ito ng direkta sa lupa mamaya.
Ayan, kalaunan ay nagiging compact ho yung lupa. Kaya importante na irerepat sila. Ito ho yung bulb, then may panibago ng rhizome. Ito naman yung halaman. And then, tanggalin yung damaged na dahon. Ayan, ganyan lang ho kadali mag-propagate ng calathea. Ang importante naman ho dito ay yung bulb. As long as malusog yung inyong mga bulb, magkakaroon din naman ho yan ng dahon. Kasi may beses na may dormancy period din kapag tag-init. Minsan akala mo namamatay kasi nauubos or nawawala yung buong dahon. Pero pag tag-ulan, tutubo ulit sila ulit. Ito ho yung pangalawa kong na-propagate. Tatanggalin din lang yung damage na dahon. And that's it for today's video. Kung nagustuhan niyo po, please subscribe para ma-update kayo sa tuwing may bagong content. Maraming salamat sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!